Yan na po mga viewers ko. Yan, parang binunot siguro na itong isang poste. Okay mga ka-viewers ko, ito na po yung mga accomplishment nila. Natapos na nila yung yung poste. Yan, tapos na po yung poste. Yan po mga ka-viewers ko. Yan, maganda itong ginawa nila. Mataas tong posting to. Ewan ko kung ilang feet ito, ilang meters itong kahaba niya. Ano po mga ka-viewers ko. Ayan. Okay, punta tayo sa kabilang area. Punta tayo sa dagat mga ka-viewers ko. Well, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po. Saka paki-pindot na rin yung notification bell. Isalin nyo rin yung like and share para updated kayo sa aking mga channel. Okay, punta tayo dun sa kabila. Okay, nandito tayo sa Daog Beach Club. Ito na po. Ito ng sitwasyon dito. Ayan, may trabaho na po dito sa ikadalawang wingspan. Ayan, trabaho na nila. Saka dito sa sa katatlong wingspan, ayan, may mga column na tambak nila, i-stack nila. Ayan, kasi yan ang natrabaho nila ngayon so far. Saka itong ika-apat, yan ang po mga ka-viewers ko. Ayan, yan, nag-drill na sila dyan ng ng para sa poste na naman, panibagong poste na yung mga ka-viewers ko. Ayan po. Saka doon sa dulo, yun, yan, may dalawang poste na umangat na. Makikita po natin yung mga ka-viewers ko. Yan ang poste ng tulay. Yan na po mga ka-viewers ko. Maganda na yung trabaho nila. Medyo mataas na yung percentage ng trabaho ng mga Chinese workers at saka Filipino workers. Kasi yung trabaho dito day and night. Nag-overtime sila dito mga ka-viewers ko. Everyday, kahit na Sunday, may trabaho dito. Walang pupas ang trabaho dito. Mabilis ang trabaho. Yan mga ka-viewers ko. Yung isang araw, nagbuo sila doon sa dulo. May binuhusan sila doon na poste. Yan mga ka-viewers ko. Okay, hanggang dito muna tayo mga ka-viewers ko. Sana nagustuhan ninyo ang video kong ito. Maraming salamat sa panonood nyo ng aking video. And don't forget to subscribe para makatulong sa aking channel. Okay, thank you very much and God bless you all.